Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Dading. Taong 1987, Palumpon, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang mangingisda sa Palumpon itong si Dading. Yun ang nakamulatan niyang gawain sa kanyang ama, kaya yun din ang naging trabaho niya hanggang sa pagtanda. Kung di niyo na itatanong, tanging ang kasama ni Dading sa buhay ay ang kanyang ama. Matagal na kasing pumanaw ang kanyang ina dahil lamang sa isang aksidente. Nag-iisang anak noon si Dading, kaya noong dumating sa puntong matanda na ang kanyang ama, siya lamang ang nag-iisang kumakayod para sa kanilang dalawa. Wala na din silang mga kadugo sa lugar na yon, kaya walang malalapitan si Dading na tulong. Dahil sa wala ng kakayahan ng ama ni Dading na tumayo at gumawa pa ng trabaho, naging banat na ang buto ni Dading sa kanyang murang edad. Kung saan-saan siya naghanap ng mga manggagamot na makakatulong sa kanyang ama. Pero lahat ng kanyang mga nilapitan ay nabibigo lamang na gamutin ng kanyang ama. Hanggang sa dumating sa punto na wala nang maisip si Dading kung hindi tanggapin ang kalagayan ng kanyang amang si Gregorio. Halos 2 taon na din ang lumipas mula nang nabalda ang buong katawan ni Gregorio dahil sa trabaho. Sa loob ng 2 taong yon, maraming hirap at pagsubok si Dading napagdaanan. Pumasok na noon sa kanyang isipan ng sumuko pero patuloy na nananaig ang pagmamahal niya sa kanyang ama upang ito ay kanyang itaguyod. Isang araw, habang patungong laot itong si Dading, bigla siyang naantala nang meron siyang nasipat sa kanilang baryo na isang hindi pamilyar na panauhin. Meron itong daladalang mga kagamitan sa panggagamot, kaya agaran itong nilapitan ni Dading. "Manong, ano ho ang itinitinda ninyo?" Tanong dito ni Dading nang siya ay makalapit. "Mga gamot sa panghilot at pamahid. Meron din akong ibinebentang mga halamang gamot na nakalublob sa langis para rin sa panggagamot." Wika naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Dading, agaran din naman niya itong inanyayahan patungo sa kanilang tahanan. Biglang tumaas na naman ang pag-asa ni Dading sa pagbabakasakaling magagamot ng lalaki ang kanyang baldadong ama. Pagdating nila sa kanilang tahanan, agad din namang sinamahan ni Dading ang panauhin. Pagpasok nila sa silid ng kanyang ama, ay doon niya sinabi kung makakaya ba niya na gamutin ang karamdaman nito. Ang naging sagot lang naman sa kanya ng lalaki ay, "Hayaan mong tingnan ko muna iho ang kalagayan ng ama mo. Tsaka na ako magbibigay ng opinyon kapag nausisa ko na ang pangkalahatang iniindang karamdaman nito." Matapos makapagsalita ng lalaki, agad niyang tinungo ang kinaroroonan ng ama ni Dading. Una niyang hinawakan ng balikat nito at pinisil-pisil na para bang meron itong hinahanap. Di naman nakaramdam ng kahit na ano noon ang ama ni Dading sa kadahilanang patay na ang buong katawan nito. Di na ito gaanong nakakaramdam ng ordinaryong pagpisil sa kanya hanggat hindi ito nasusugatan. Sa bawat pagpisil ng lalaki sa kanyang ama, nananatiling nanonood si Dading. Ilang minuto lamang ang lumipas, biglang itinigil ng lalaki ang kanyang panghihilot. Agad nitong nilisan ang ama ni Dading na punong-puno ng langis na siyang kanyang ginamit sa panghihilot. "Iho, malubha ang karamdaman ng iyong ama. Di ito magagamot ng ordinaryong gamot.
Pero meron akong alam na lunas na makakagaling sa karamdaman ng ama mo. Kung papayag ka, babalik ako dito pagkaraan ng 1 linggo. Pero kapag nakuha ko na ang gamot, iho, hindi ka na maaaring humadlang pa sa gagawin ko. Pero ito naman ay, kung nais mo lang naman. Ang gamot kasing yon, masasabi kong napakamapanganib sa tao, pero napakagaling nitong makapagpagamot ng anumang uri ng karamdaman. Maging ang mga taong nasa gitna na ng buhay at kamatayan ay kaya pang mailigtas ng gamot na yon. Paliwanag ng lalaki. Kasabay ng pagpapaliwanag nito ay ang agarang pagsang-ayon ni Dading sa sinabi ng lalaki. Wala siyang pakialam kung anong uri ng gamot ang dadalhin nun, basta ang nais niya, matulungan ng kanyang ama na kahit sa paglakad man lang. Pagod na kasi itong si Dading sa bawat araw na dumaraan dahil sa pag-aasikaso ng kanyang ama at paghahanap buhay. Matapos nilang magkaroon ng kasunduan ng lalaki, agaran ding umalis ito sa kanilang tahanan. Bago umalis ang lalaki sa bahay nila Dading, doon niya ipinagsabi kung anong gamot ang kukunin nito. Ayon sa lalaki, na triple ang bayad sa gamot na hinihingi ni Dading. Di naman ito problema kay Dading, gawa ng meron din siyang sapat na ipon upang mabili ang gamot na yon. Hindi na din niya gawang tanungin pa kung anong gamot ang kukunin ng lalaki sa kadahilanang nagmamadali itong umalis. Bago tuluyang tumungo si Dading sa laot, nagawa pa niyang kausapin ang ama niyang nakahiga. Tay, konting tiis na lang tay, gagaling ka na din. Masasamahan mo na ulit akong makapangisda, tay. Wika ni Dading habang ito'y umiiyak. Ang ama naman niya noong mga oras na yon ay tanging pag-ungol lamang ang naisasagot sa kanya. Matapos niyang makapagpaalam sa kanyang ama, agaran ding tinungo ni Dading ang daan patungong dalampasigan. Di naman nababahala si Dading na iwan ang kanyang ama na mag-isa sa kanilang tirahan sa kadahilanang hindi naman siya gaanong tumatagal sa laot. Kapag iiwan din niya ang kanyang ama, sinisigurado niyang busog ito sa loob ng ilang oras na wala siya. Nang makaalis na itong si Dading, sigurado siyang sarado ang lahat ng bintana at pinto ng kanilang bahay. Ang tanging nakabukas lamang na bintana ay ang nasa silid ng kanyang ama. Pagdating niya sa dalampasigan, dali-dali din niyang hinila ang kanyang bangkang ginagamit patungong dagat. Sabay sagwa ng mabilis upang mas madaling marating ang laot. Makalipas ang 2 oras, nakabalik na nga itong si Dading sa kanilang tahanan. Agaran din niyang niluto ang isdang kanyang mga nahuli at ang iba naman sa mga ito ay binibenta niya sa baryo. Pinili na muna niyang pakainin ng kanyang ama upang hindi ito magutom sa muli niyang pag-alis. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, halos hindi makatulog si Dading ng maayos dahil sa kakaisip sa gamot na kukunin ng lalaki. Animoy hindi na siya makapaghintay ng 1 linggo sa pagbabalik ng lalaki sa kanilang tahanan. Sa paglipas ng mga araw, hindi na namalaya ni Dading ang bilis ng takbo ng oras. Siguro dahil sa hitik ng kanyang gawain, kaya hindi na niya namalayan ang bilis ng pagtakbo nito. Pagsapit ng Sabado, doon na napansin ni Dading na 1 araw na lamang pala ang kailangan niyang palipasin upang makuha ang inaasam niyang gamot para sa kanyang ama. Nung mismong linggo, maiging naghintay si Dading sa kanilang pamamahay. Doon ay hindi nga siya binigo ng lalaki
na siyang labis niyang ikinatuwa. Nang makita niya ang lalaking papalapit sa kanilang tahanan, agaran niya din itong sinalubong ng kagalakan. Animoy isa itong kadugo niyang matagal nang nawalay sa kanya kung ito ay kanyang tratuhin. Nang makapasok na sila Dading, doon na muling nag-umpisa ang kanilang pag-uusap. Matindi ang ginawang pag-uusap nila noon ng lalaki upang magkaroon ng ideya si Dading sa estilo ng panggagamot nito. Ayon sa lalaki, na bago niya painumin ng gamot ang ama ni Dading, kailangan niya muna itong hilutin upang maging mas madali ang paggaling nito. Ang ipinagtataka lamang noon ni Dading sa gamot na yon ay kung bakit bawal itong masinagan ng sikat ng araw. Kulay itim din ang langis sa loob ng garapong pinaglalagyan ng gamot na siyang labis na ikinabahala ni Dading. Manong, hindi ho ba makakasamayan kay Itay? Kulay itim ang langis eh. Tsaka parang merong mga lupang nakahalo. Pagtatakang tanong ni Dading. Huwag kang mag-alala, iho. Epektibo ang gamot na ito. Marami nang nagpatotoo na mabisa ang gamot na aking ibinibenta. Kapag nainom na ito ng iyong ama, ilang oras lang, unti-unti nang babalik ang dating lakas nito. Wika ng lalaki. Dahil sa bata pa noon si Dading, hindi na niya nagawa pang magreklamo sa sinabi ng lalaki. Hinayaan na lamang niyang gawin ito ang nais niya dahil sa meron itong maamong pagmumuka. Kumbinsido din si Dading na totoo ang sinasabi ng lalaki sa kadahilanang seryoso itong makipag-usap sa kanya. Nang wala nang nagawa noon si Dading, agaran ding inumpisahan ng lalaki ang gagawin niyang panggagamot sa kanyang ama. Sinarado nito ang lahat ng bintana sa pamamahay nila Dading at nagsindi ito ng isang maliit na gasera na siyang magbibigay liwanag sa gagawin niyang panghihilot. Ayon kasi sa lalaki na maaaring mamatay umano ang gamot na kanyang dala kapag ito ay nasinaga ng araw. Habang nagmamasid si Dading sa ginagawa nito, maraming pumapasok sa kanyang isipan. Meron siyang naiisip na baka ikapahamak yon ng kanyang ama o baka humantong pa ito sa maaga nitong kamatayan. Pero kahit anong isip ni Dading sa mga bagay na yon, huli na upang pagsisihan niya ang pagpapagamot sa lalaki. Naging matatag na lamang ang kanyang loob at naging handa sa anumang maaaring mangyari. Sa loob ng isang oras na panggagamot ng lalaki sa ama ni Dading, hindi pa rin ito tapos. Ni hindi pa nga noon napapainom sa kanyang ama ang gamot na yon dahil sa purong panghihilot lamang ang ginagawa nito. Dahil sa hindi pa naman napapainom sa ama ni Dading ang gamot, pabago-bago noon ang desisyon ni Dading. Animoy ayaw na niyang ituloy ang gamutan ng kanyang ama, pero hindi niya magawang patigilin ang lalaki. Lumipas pa ang isang oras at matagumpay ngang napainom sa ama ni Dading ang gamot na daladala ng lalaki. Kitang-kita ni Dading sa gamot na yon ang malaahas na hayop na pumasok sa kanyang ama. Hindi niya noon mawari kung namamalikmata lang siya o totoo ang kanyang mga nasilayan. Oh, iho, tapos na ang panggagamot ko sa iyong ama. Maaari mo nang buksan ang mga bintana. Wika ng lalaki. Dahil sa sobrang init na noon sa pamamahay nila Dading, agaran niya ding sinunod ang sinabi nito. Sa pagbigay ni Dading ng perang hinihingi ng lalaki, ay ang paglisan din ito sa kanilang tahanan. Pagkaalis ng lalaki sa pamamahay nila, hindi na niya pinili pang magpalaot noong mismong araw na yon.
Doon na lamang siya nanatili sa kinahihigaan ng kanyang ama upang ito ay bantayan. Pilit kinakausap noon ni Dading ang kanyang ama upang malaman niya ang karamdaman nito. Pero kagaya ng dati, nananatiling pag-ungo lamang ng malalim ang naisasagot nito sa kanya. Sa pagsapit ng gabi, merong kakaibang nangyaring ikinagulantang ni Dading. Habang nagluluto siya, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng kalampag sa silid na hinihigaan ng kanyang ama. Agara naman itong tinungo ni Dading upang makita ang kalagayan ng kanyang ama. Pagdating niya sa silid nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ito na umuunat habang nakatayo. Ilang oras pa lamang ang lumipas sa gamutan, pero napakalaki na ng ipinagbago ng sitwasyon ng ama ni Dading. Animoy noong mga oras na yon, hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nasisilayan. Tuluyan lang noong naniwala si Dading nang nilapitan na siya ng kanyang ama at nagwika ng, Salamat anak, hindi mo ako sinukuan. Ngayong malakas na ako at kaya ko nang tulungan ka. Hayaan mong makabawi ako sa paghihirap at sakripisyo mo para sa akin. Nang marinig ito ni Dading, walang salitang lumabas sa kanyang bibig. Tanging pagluha at pagyakap lamang sa kanyang ama ang nagawa niya noong mga oras na yon. Hindi lubos sukat akalain ni Dading na darating sa puntong muling makakalakad ang kanyang amang malubha ang karamdaman. Akala niya noon, magiging masaya na sila ngunit nagkamali siya. Dahil ang kasiyahang ipinatamasa sa kanya ng lalaki ay nasa una lang. Dahil sa pagdaan ng mga sumunod na araw, doon na unti-unting napapansin ni Dading ang kakaibang ikinikilos ng kanyang ama. Animoy hindi pa rin ito tuluyang magaling dahil sa mga di kaaya-ayang ginagawa nito. Paminsan-minsan kasi, nahuhuli ni Dading sa akto ang kanyang ama na nangingisay at dumidilat-dilat ang mga mata. Tapos kahit kakakain lang nila, para bang hindi pa rin nakakaramdam ng kabusugan ang kanyang ama. Animoy meron itong hinahanap na isang pagkaing hindi pa niya natitikman. Dahil na din sa napakaraming kakaibang pangyayari sa ama ni Dading, wala nang nagawa ang binata kundi kumprontahin ang kanyang ama. Tay, tatanong ko lang, magaling na ho ba talaga kayo? Tanong dito ni Dading. Oo naman Ding, pero hindi ko pa kayang lumabas. Hayaan mong dito lang muna ako sa ating tahanan upang tuluyang makabawi ng lubusan ang aking pangangatawan. Sagot naman ng kanyang ama. Nang niyaya ni Dading ang ama niyang tumungong laot, bigla itong nagalit sa kanyang sinabi. Gulat na gulat noon si Dading gawa ng iyon ang pinakapaboritong gawin ng ama niya noong hindi pa yon nagkakasakit. Dahil sa ramdam na ni Dading na magagalit na ang kanyang ama, pinili niyang umalis mag-isa at tumungo sa laot. Hindi na din ito nagawa pang magpaalam sa kanyang ama dahil sa masakit na sinabi nito sa kanya. Noon ding araw na yon, napagpasyahan ni Dading na magtagal sa laot. Nais niyang bumalik sa kanilang tahanan ng 10 oras upang makaiwas sa kanyang ama. Pagpatak ng 8:00 ng gabi, doon na nakapagdesisyon si Dading na umuwi na sa kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kanilang bahay, laking gulat na lamang ni Dading nang masipat niya ang kanyang amang namumula ang mga mata habang merong tumutulong dugo sa bibig nito. Nang magkatinginan silang dalawa,
parang baliw na noon ang kanyang ama at hindi siya nakilala. Bigla siyang sinugod nito ng mabilisan na merong masamang pakay sa kanya. Dahil sa takot noon ni Dading, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na kumaripas ng takbo. Bukod kasi sa malademonyong itsura ng kanyang ama, ay kitang-kita din ni Dading ang isang bangkay na nasa sahig ng kanilang bahay. Tumutulo ang dugo nito at biyak na ang tiyan ng bangkay na yon. Kitang-kita din niya ang kanyang ama na merong tangan-tangang laman loob ng tao noong sinugod siya nito. Dahil sa takot noon ni Dading, pinili niyang sumigaw ng malakas upang makahingi ng tulong. Mabuti na lang noong mga oras na yon ay hindi pagod si Dading dahil sa ginawa niyang pagtambay sa laot. Hindi pa naman kalaliman ng gabi noong mga oras na yon, kaya marami pang tao ang gising. Nang marinig ng mga kababaryo ni Dading ang kanyang pagsisigaw, agaran din itong nagsilabasa ng kanilang tahanan. Maraming tao ang nakakita sa malademonyong itsura ng kanyang ama noong mga oras na yon. Dahil sa marami ng tao ang naalarma sa paligid, wala nang nagawa ang ama ni Dading kung hindi ang tumakbo papalayo. Si Dading naman noong mga oras na yon ay walang pakialam na pumasok sa bahay ng kanyang kababaryo upang hindi siya mahabol ng kanyang ama. Ang mga kababaryo ni Dading na malalakas ang loob, piniling habulin ang kanyang amang tumungo sa talahiban. Pero dahil sa bilis at liksi ng ama ni Dading, bigo ang mga ito na maabutan ng tatay niya. Kinaumagahan, nagpasama si Dading sa kanilang bahay upang tingnan kung naroon pa ang kanyang ama. Pagpasok nila sa bahay ni Dading, tanging dugo lamang na nakakalat sa kanilang papag ang kanilang nadatnan. Wala na ding bakas ng anino ng ama niya sa bahay na yon. Dahil sa mga pangyayari, pinili ni Dading na makitira na lamang sa isa sa kanyang mga naging suki. Hindi na niya binalikan ang kanilang tahanan dahil sa sinunog niya ito bago niya ito lisanin. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin alam ni Dading kung saan tumungo ang kanyang ama at dala-dala pa rin niya hanggang ngayon ang kanyang karanasan noong minsang nayanggaw ang kanyang ama dahil lamang sa nilapitan niyang maling manggagamot. Okay, shout out ko yung mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko. Andyan sina Andy Boy CM, It's All About Games, Dimples Yumi, Bam Jaranila, Briel Malik, Michelle Yabut, Linaho Liasaro, Ann Saison, Mark Orua, Lealyn Corpuz, Benson Maceda, Rubina Samalburo Totorin, Glenda Capasio, Lulukiza, Gracie 1223, Herman Shoson, Sheila Juni, Carmelita Mabanag, Chris TV 123, Jomar Gensiana, Archie Divino, Rodel Garcia, A. Camarig, Ivy Stan, Wen Villarma, Bobby Ongsueco, Jazz Joan, Larry Boy De Jesus, Fernando Tanoan, Juliet Federogao, Sandra Herrera, Reni Estomago, Lourdes De Jesus, Milan Paeldon, Marlon Bangilan, Mandy Corisay, Ian Penaflor, Wilkie Umerez, Elvira Denosta, at kay Rafsel Lupiba. Ayan, maraming salamat. Kung gusto nyo na shoutout, comment kayo sa pinned comment ko, yung mga hindi ko nabanggit, bawi na lang next time.
Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.